Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Na-in love sa akin ang anak ni Mayor. Sana all. Feel good morning po sa mga suki na nakabang sa programang Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Yolo. Mula po sa Sangagdaan, Caloocan City. Mahilig po akong maglaro ng iba't ibang team sa basketball. Kumbaga, sharpshooter po ako, Colantits. Kahit saan po ay nahuhugot kami ng tropa ko para lang maglaro sa mga fiesta at mga exhibition games. Pangarap ko rin po maging PBA player, kaso hanggang pangarap na lang yun. Nagkataon po dinala kami sa isang lugar sa Mindanao. Yung mayor mismo ang nag-imbita sa amin para maglaro sa kanilang fiesta. At sa awa ng Diyos, naipanalo po namin at naging champion kami sa one-day league. At doon ko nakilala ang pinakamalakas pumalakpak at sumigaw pag ako'y nakakashoot. Si Michi. At dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Congratulations! Sabi ko na, ang galing-galing nyo talagang maglaro. Hindi na sayang yung pinamasahe ko sa inyo mula Manila papunta dito sa Mindanao. Walang anuman ho, Mayor. Siyempre kami pa, Mayor. Magaling kami maglaro eh. Di ba, Kim? Siyempre, magaling talaga ako maglaro. Ako talaga yung nagdadala ng team eh. Siya. Kumain na tayo lahat. Kumain na. Kasi gusto Mayor. Busog na busog kayo. Ano yun? Ganda naman ng anak nyo. Ikaw, gusto mo ba bang mabuhay? Bakit? Bumabaril ka ba? Hindi ko bang pinakilala yung anak ko? Hindi, naispatan ko po eh. Siya ba yung nagdadala doon ng mga pagkain? Yan. Papuntahin nyo naman dito, chicks na chicks yung anak nyo eh. Guys, galit na ako guys ha. Hindi niya alam kung anong kaya kong gawin. Ano ba kaya mong gawin? Kaya kong ipakilala yung anak ko. Pakilala nyo kasi Oo nga naman, Mayor. sayang lahi nyo. Mayor, ang ganda naman ng anak mo. Sandali, pakilala ko. Anak, halika nga dito. Papa? Ito yung maganda kong anak, si Michi. Michi, ito yung mga players natin kanina. Champion tayo. Ako na mauna tatayo. Michi. Ako nga pala si Kim.
Babe na lang tawag mo sa akin. Marunong ka na. Si Vilmar ang turo sa'yo niyan. Si Vilmar. Alam ko. Ito, si Bong. Hi, Ma'am! I love you too! Oy! I love you too lang naman. Kayo Mayor, ang Bayos ganda, kayo. ang ganda po pala ng lahi nyo, ano? Buti hindi nyo kamukha. Bistiso ako, kaso na ano lang. Nasunog. Nasunog lang, mistiso. Kakakurakot nyo yan. Sinasabi ka? Ayaw mo yata mabayaran eh. Hindi, sinasabi lang namin. Tumigil ka na dyan. Baka wala tayong talent pin yan. Wala tayong PF. Ito pala Hello si po. Ay, congratulations po pala. Yolo. Yung ating MVP. Yolo. Hi, Ma'am. Congrats. Ba't kami walang beso? Oo nga, wala Siya tayong yung beso. MVP. Wala mang beso, Kasi yung MVP ko sana, nag-MVP kayo, ibebeso ko kayo. Dapat di ko nalang pinasa sa'yo, Yolo. Salamat, Mama. Yan ang aking anak at pag ako'y Nice magre-retiro meeting you na po. sa pagiging mayor sa aming Papa! lugar, ito yung susunod sa aking mga Papa naman yapak. Yan. Bagay na bagay rin naman Kaya po nga. pala. Pero kay mas Madam bagay Mayor. siyang maging muse kasi akong ang escort. Wow, Prince Charming kang tumbuya ka? Ha? Miguel ka dyan. Escort yung mukha mo, ha? Sige, kumain na tayo, mag-celebrate tayo, ha? Papa, ipapalabas ko na ba yung lechon sa kanila dito sa table na to? Ilabas mo na lahat. Nagpalitsyon ako. Na- 5 kayo na. Manang Trixie. Yes, madam! Manang Trixie, palabas yung ulo kay Yolo lang yun, ah. Bay, grabe, bay. Mamo ka mga lalaki, 5 lechon itong ilalabas ko. Oo, kay Yolo, ha. Tsaka palabas din yung 3 lianerang leche flan kay Yolo din. Tsaka yung 2 ube. Plus meron dyang graham at tsaka yung 1 bilao na carbonara kay Yolo sa table dito ni Yolo. Yolo, sana ma-enjoy mo, ha. Hindi ko yata maubos yan, Ma'am. Pero salamat po, ha. Hindi pwede mo nang iuwi ako. Ay, ano? Manila pa po yung uwi ko, Ma'am, eh. Baka mapanis. Ha? Hindi ako napapanis. Ay, yung yung carbonara. Oo, maganda yung pagkaluto. Pero congratulations ulit. Oy, anak, nandito ako sa harapan nyo, ha? Ako yun ang mayor sa lugar natin. Mayos ka. Papa naman, di ka pa proud sa team mo, no? Yan ang Proud ako. nagdadala sa pangalan mo. Anong pangalan ng team nyo? Team Kurap. Hindi, Team Kurap. Ibig sabihin, huwag kang kukurap kasi masushoot agad. Oo. Team Kurap, ganun yun. Congratulations. Oh, enjoy, ha? kayo Yolo, po, see you kayo. around. Salamat po. Grabe, ang ganda niya. Di ko lubos maisip na makilala ko siya dito. Matapos po yun, Call and Tits, ay bumalik na po kami ng Maynila. Paldo-paldo po kami nun. Napakagalante ni Mayor. Pero mas paldo yung puso ko dahil na-meet ko si Michi. Chat kami ng chat hanggang sa naging araw-araw na namin ginagawa ang pag-update sa isa't isa. Saktong single siya at single din po ako. Constant po ang aming pagtatawagan at pagchat-chat. Hanggang sa dumaan po ang nakaraang eleksyon, natalo ang kanyang ama. Na-toxic na po si Michi sa kanyang pamilya kaya sumibat po siya at pinuntahan niya ako sa Maynila. Tuloy ka. Pasensya mo na tong bahay ko. Hindi, okay lang. Nag-apartment lang ako kasi mga magulang ko naman nasa Laguna. Pero thank you, ah. Alam ko, istorbo ako sa'yo. Anong storbo? Ano ka ba?
parang pumayat ka. Stress ka na naman. Stress ako kasi ang toxic sa bahay. Simula nung natalo si Papa, araw-araw siya nagiinom. Tapos pati ako napagbubunto na ng init ng ulo ni Papa. Nahirapan ako eh. Si Mama din nahirapan. Pati lahat basta. Ang toxic sa bahay. Kaya sigurado ka ba okay lang ako dito? Ano ka ba? Okay ka lang dito sa akin. Ang tanong, okay ka lang ba dito? Wala akong swimming pool. Wala Yung buhay mo dun. walang aircon? Meron naman, pero sa kwarto ko Okay lang. naman. Tsaka, may resort kayo dun. Bakit ka Hindi umalis naman na sa lugar mo? alam mo, hindi naman mahalaga yun eh. Akala lang ni Papa, yun ang mahalaga sa mundo. Pero ang mahalaga sa akin kasi yung pagmamahal ng pamilya. Di ba magkasama naman yung nanay at tatay mo? Oo, pero parang hindi niya ako mahal kasi napapagalitan niya ako, namumura niya ako, parang dahilan din ako bakit natalo siya. Ano namang kinalaman mo kung Yun natalo nga siya? Yun nga eh. Alam mo naman si Papa kasi yung ego niya eh, napaka-powerful niya eh. Kaso hindi rin namin ina-expect na patatalo si Papa. Pero yung to ba yung sinabi mo sa akin sa telepono na hindi na rin sila okay ng nanay mo? Kaya ang dami ko Di ba, ng problema. sweet-sweet nila pag nangangampanya, nakita ko yung mga video mo eh. Wala eh, ganun talaga yung buhay public figure eh. Kung ano yung magandang dapat ipakita. Pero sa totoo lang, hirap na ako. Yolo. Teka, okay lang yan. Andito lang naman ako eh. Anong iniintay mo? Ha? Bakit? Baka sabihin mo yan lang habol ko. Ang alin? Ito. First kiss yun na. Ha? First kiss? First kiss natin dalawa. Sabi ko nga. Yolo. Huwag magsalita. Miss na miss kita. Doon pa lang sa lugar niyo, doon sa Mindanao. Ang dami gusto- sinasabi. Nagstay po sa akin ng halos 1 buwan si Michi Colantits. Pero alam ko naman na hahanapin din siya ng tatay niya. Isang araw may tumawag po sa akin. Hello? Hello. Ako si Mayor dati. Sir, yes po. Ibalik mo yung anak ko. Ha? Walang hiya ka. Ibalik mo yung anak ko. Pero sir, hindi naman ako nagpapunta sa kanya. Basta ibalik mo. Kung ayaw mong may mangyari sa iyo at sa pamilya mo, may influensya pa rin ako kahit talo ako, ha? Wag baka... Ibalik mo yung anak ko. Ibalik mo. Walang masabi na. Babe, kain ka na, ha? Ito yung paborito mo. Wala akong gana eh. Paborito mo to. Kailan ka pa nawalan ng gana sa paborito mo? Usap nga tayo. Michi, Ano? Bakit? saan ba patungo to? Sa ano bang pupuntahan itong pagsasama natin? Ba't bigla-bigla naman yata yung pagtatanong mo? Hindi naman... Gabi-gabi ko iniisip yan. Mula nung... masaya naman ako sa kung anong meron tayo. Hindi ako nagre-reklamo sa apartment. Hindi ako nagre-reklamo na wala akong madaming pagkain sa ref. Okay lang sa akin. Kasi alam ko hindi to yung buhay na nakagisnan mo, nakasanayan mo. Okay lang sa akin. Ito lang yung ma-provide Yolo! ko. Wala akong swimming pool, wala akong... Yolo, hindi naman ako naghahanap ng swimming pool. Mahal kita. Mahal kita. Tanggap kita. Teka nga, mag-usap na tayo. Mas mabuti pa bumalik ka na lang sa inyo. Yolo, bakit ba ayaw mo ba sa akin? Hindi mo na ba ako mahal? Yolo, hindi mo na ba? Bakit mo ako pinagtatabuyan? Yolo, di ba sabi mo mahal? May pamilya ka na naghihintay sa'yo. Ay, wala akong bak sa
Hindi magulo. ko kayang i-provide yung karangyaan na gusto Wala ko. ka akong pake! Wala nga akong pake kasi mahal kita. Mahal kita. Di ba sinabi ko sa'yo yun? Mahal kita. Yolo, ano ba? Yolo. Bumalik ka na lang, please. Yolo, sa hirap at ginawa. Andito ako, mamahalin kita. Ayoko ng gulo. Ayoko Gulo? Anong gulo? Ibig ko sabihin, magkagulo yung buhay mo dahil sa akin. Hindi magulo ang buhay ko. Mas maayos ang buhay ko pag tayong dalawa. Yolo, mahal na mahal kita. Sige na, please. Umuwi ka na lang. Umuwi ka na sa inyo. Yolo, ayoko. Ayoko po. Umuwi ka na sa inyo. Ayoko. Hindi ako uuwi. May naghihintay na sasakyan nyo dyan sa labas. Sasakyan namin? Paano na? Basta umuwi ka na lang, please. Sinumbong mo ako kay Papa? Umuwi ka na. Sinumbong mo ako? Ayoko. Duwag ka pala, Yolo. Wala kang bayag. Hindi mo ako binanindigan, sabi mo. Puro ka salita. Puro ka salita. Sinumbong mo pa kay Papa. Mahal kita. Katulad ka rin niya. Duwag!